sali ka ba? No, low, low. Nok TV, low. Nasali po ba si Nok TV? Kahit palista po. Main mo ba ito, Nok TV? Main mo ba ito? Palista ka po. Then mamaya po ipapaliwanag ko po yung ating mechanics. Kasali po ba kayo? Main mo ba ito? Lilista na kita. Nok TV. Mamaya po, bago tayo mag-start, mamaya po, bago tayo mag-start, papaliwanag ko po yung ating mechanics. Ano po ba? Sasali po ba kayo o hindi? Sasali po ba kayo? Papalista kayo? Sige po, kayo pang bahala. Pero nakalista na po kayo, Nok TV. Yung mga gustong sumali po, palista na po para makapag-start na tayo. Nakalista ka na, Nok TV. Yung mga gustong sumali po, magpalista na. Ay, pong bahala. Parang TV. Ay, pong bahala, sir. Hello, Sir Boy. Gusto na kita, Sir Boy. Nasali ka po ba, Sir Boy? Sir Boy, sasali ka ba? Sir Boy, sasali ka po ba? Kahit palitan na po agad para makapag-start na tayo agad, matapos tayo agad. Sige po. Boy na store. Boy na store
Vlogs. Try mo makipag-digitan mamaya, Sir Nok TV. Paramdam kayo para mailapag ko kayo mamaya. Kahit palista na po yung mga gustong sumali po. Lumilipad yung kortina ko, malakas yung apoy. Ay, apoy. Malakas yung ano. Sa iyong tingin, alam ako ay natuloy na mga titig mo sa aking makapighali na. Ikaw mapitil ang aking nadarama. Medyo me, girl, medyo me, girl. Oh, Arvin, long time no see. Gusto na kita, Arvin. Hindi ka na busy, Arvin. Hindi ka na busy. Naubos na ba yung ngayong audit? Sir Arvin, hindi ka na busy. Paramdam na po kayo guys, paramdam na. Huwag pong kalimutan na tamsakan si host. Pakitamsakan po yung ating live. Sige po. Nakalista ka na, Sir Arvin. Nakalista na rin nga si Ma'am Mundong, si Marie, Ma'am Marie. Huwag pong kalimutan si host. Tamsakan po ang ating live. Pakitamsakan po ang ating live. Yung nakalista po dito, huwag pong alis ha. Laban lang tayo, laban, walang susuko. Walang susuko, laban lang tayo. Ay, palista na po. Kaya palista na po yung gustong sumali guys. 8:30 to na. Hello, Nanay Ghost. JR. JR Original XPG Stories. Sino po si Team Kairis? Ano ba yung team mo, ma'am? Kairis. Mardan. Sino po si Mar? Sino po si Mar? Nanay Ghost. Ngayon lang kita nakita dito, Nanay Ghost. Ngayon
ngayon lang kita nakita nga sumali sa ating live. Ay, Maribig Sharp. Maribig Sharp ang iyong main. Hindi na na-active. Hindi na na-active. Palista na para makapag-start na tayo. Nasaan yung iba? Share muna tayo, guys. Lang po tayo, magigising. Mukhang tulog na sila. O kumakain pa lang ng dinner. Share muna po tayo, ha. Pasok na po para makapag-start na tayo. Palista po mamaya, mag-start na tayo. Para maaga tayo makatapos.
na po, palista na para makapag-start na tayo. Mama Original XPG. XPG Stories. Anong team po ba kayo nang galing? Skyrie? Team Skyrie? Nang galing po ba kayo sa Team Skyrie? Ay, ano po rin? Team Skyrie ba yun? Ay. Hindi ko po alam yung team na yun eh. Bagong team po ba yun? Bagong team? Hindi po ba siya team na Team Celia? Dati po kayong Team Celia? Ay, Brylin. Team Brylin. Brylin ba? Brylin. Brylin Channel po. Si Brylin Channel. Monica na ma'am. Monica na po. Dati kayong Team Brylin Channel. Kaya Brylin Channel. Galing din po kay Sir Brylin. Ako po yung isa sa loyal po niya Sir Brylin. Ako po sa isa sa mga loyal niya. Ay, kayo po ang nag-stop po. Friday. Hindi na po active yung line leader, group leader. Hindi na po active po yung group leader mo po. Pwede po kayo mag-pa-add sa aking may GC po ako, GC. Pwede po kayo mag-pa-add sa GC ko kung gusto niyo. Hindi niyo na alam, hindi niyo nakikilala yung kung nasaan po yung leader. Group leader, hindi niyo alam kung nasaan na siya. FB nyo po. Ano po yung FB nyo gusto nyo? I-add po kayo sa GC ko para updated po kayo sa lahat po ng mga paangat po namin. Kami mga promoters po. Para po updated kayo. Ano po yung Facebook nyo? Rachel Kayaban. Ano po yung profile pic nyo? Ano pong itsura po ng profile pic nyo po, Ma'am Rachel? Kaya ba? Kaya ba? Ano po ang pagkakalanlan po ng iyong profile pic? Isa daw na pagkain, parang pagkain po yung profile nyo, pagkain na may sabaw, na pagkain parang pares.
Nakalagay po sa mangkok. Basta la Bizares. Nakalagay po sa mangkok. Ganun. Anong kulay po ng mangkok? Ganito na lang po. I-send ko na lang po sa inyo yung aking Facebook. Yun na, message nyo po ako doon. Try ko po ha. Pwede mag-send dito ng Facebook. Try ko po i-send ko yung aking Facebook po. Ganito ba yun? Copy link natin yung aking Facebook. Kailangan ayan po ma'am. I-message niyo po ako sa Messenger. Yan po yung aking Facebook. Ayan ma'am yung aking Facebook. Pwede niyo po akong message dyan. Type palista na po yung mga gustong sumali guys. Type palista. Ilang subscribers mo na po Nanay Gold? Nanay Goals, pera po yung ano nyo, yung main nyo, JR. JR Original XPG Stories. Ito po yung mahina. Ay.
Mahina po yung aking boses. Ba't mahina? Hello? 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 Narinig niyo na po ako? Malakas na po? Malakas na po yung boses ko? Ay, malakas yung sound. Pinatay ko muna. Sige po, check ko po yung ano mamaya, yung message nyo. Asa na po yung iba? Asa na po yung iba? Para makapag-start na po tayo palista na po. Sige po, mag-usap po tayo mamaya sa messenger, ma'am. Mamaya po, after po ng aking live, usap po tayo sa messenger mamaya. Magpaangat muna po tayo. Type present po yung mga nakalista dito para makapag-start na tayo. Type present. JR Original. Mariondong, type present po, Mariondong. Then, Nok TV. Sir Nok TV, nandyan ka pa ba? Sali ka na po. Konti lang kami. Nok TV. Type present po. Sir Nestor. Sir Arvin. Arvineda. Boy Nestor. Sir Boy Nestor. Type present po para makapag-start na tayo. Ma'am Mariondong, hindi ka pa kita na play all mamaya. Hindi pa kita na play all kanina po, Mariondong. Mamaya po ulit. Sino ba yung play all ko? Si Ma'am Mariondong, tsaka si Boy Nestor, si Sir Boy Nestor. Hindi ko po kayo nape-play. Hindi ko pa kayo nape-play, play all. Sino pa na? Nok TV, Nok TV. Sumali ka na po. Sir Nok TV. Mag-aalas 9 na po. Sino po nga gustong humabol? Mag-i-start na tayo. Mag-i-start na tayo. Tatlo lang nandito. Si Yapat. Maglalapag na po ako ng login yung mga gustong sumali po, pwede kayong humabol. Maglalapag na po ako ng para sa mga bago, paliwanag ko po na yung ating mechanics. Para sa mga bago dito, abangan nyo po yung aking link po na lalapag na video. Then napuntahan nyo po, panoorin para to kay Nanay Goals. Then puntahan po yung video, manood po na at least 1 minutes. Then habang nanonood po, pwede na po kayong mag-comments na naayon po sa inyo napapanood. 10 words pataas po, pakiabaan po natin ng comments po natin. At iwasan po ang mag-type po ng spam sa comment section po, katulad ng wow, amazing, keep it up. Tabalik naman sa bahay ko, pahags. Mga ganyan po na salita, bawal po yun, mga spam words po yun. Kaya wag po natin na Tagalogin nyo na po, Tagalogin nyo na lang po yung ating yung comments, Tagalog na lang po. Tapos, tsaka nakapaliwanag pa ako Nanay Goals. Tapos, pagkatapos po kayo mag-comments, lagay nyo po sa dulo ng comments nyo po, #Joan. Then, i-like and subscribe nyo po yung video. Then, i-click nyo po yung bell button po all. Para po updated po kayo sa mga videos nila. Then, balik po kayo sa live natin. Paramdam po kayo. Para po dapat po magpaparamdam po kayo sa live para po
makapaglapag na naman ako ng panibagong ng, ng link po para tuloy-tuloy po yung ating paglapag. Yun po, tapos type nyo po ang pag bagong dikit, J, pag lumang dikit, T. Ganito po, ito lang po yung type nyo. Pag bago dikit, bago, J, luma, T. Ayan po, basta sumunod lang po kayo sa ating mechanics. Pag nasa GC po, Ma'am Nanay Goals, pag na-add po kita sa GC, nandun po yung ating mechanics. Pakibasa na lang po doon. Araw-araw ko po yung ina-update po yung ating mechanics para hindi po nyo makalimutan. So, mag-start na tayo guys. Maglalatag na ako ng login. Sa mga gusto pong humabol, palista na po. Mag-start na po tayo. Mag-login na po tayo. Wala akong bagong video. Kailangan makagawa ng bagong video. Ito na lang. Huwag pong skip guys yung Huwag po natin skip po yung video. Panoorin at least 1 minute. Yung video po natin. Yung video po ninyo. Mamaya tayo mag-usap Nanay Goals, mamaya. Pagkatapos po ng live ko, sa messenger po tayo mag-usap. Ayan guys, pakipunta na natin yung ating login. Habol na po kayo, yung mga gustong sumali, habol na po. Ayan po yung ating login, si host po yan. Dikitan po yung ating, dikitan nyo po ako. Yan po yung login natin. Huwag kalimutan guys mag-comments Huwag kalimutan mag-comments. Sana naligaw ako. Pag naligaw po kayo, type nyo po Joanne Mary TV. Para po makabalik po kayo sa ating live. Joanne Mary TV po. I-search nyo. Ayan po yung login natin. Mamaya po mo ilapag natin yung mga gustong sumali, yung mga habol. Sunday, Imperio. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ang di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi kong hinihintay. Pinibigay ka na, lumapit ka sa akin at tamad-tama ko sa'yo kung paano maging reyna. Para na sa mga alamat, kung kailangan ka ng tulong ko, magsisilbing tantay. Malaparakis parang bantayan mo, masinipad ka ng gulungan. Di natin talo to ang dahilan kapag ikaw kasama ko, kasalantangin ng tuman ko binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ay lagi kong hinihintay. Di mo kayain na malapitan mo pa mga labi natin. Di naman na siya kamalapala ang kain. Di mo kinain sanat ni ka din matulog ka pa naman nakuha ka na ka. Lalong yung mababa ko pang bata. O ba't tingin na lang tumakbo? Wala namang bago. Huwag ka muna lumayo. Sa'yo lang ako babayo. Oh, binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi kong
Ay, Nok TV, nandito ka pa ba? Nok TV, Nok TV. Nakipagdikitan na po kayo dyan, Sir Nok TV. Pwede po kayong humabol ha, type palista po yung mga gustong sumali po. Roger, dito na kita. Just Music. Just Music, sali ka pa rin. Roger. Just Music, sasali ka pa ba? Just Music. Dasan Family. Just Music, Dasan Family. Nakalita na po si Kaljer, tsaka Dasan Family. Makipagdikitan na po. Pakipuntahan po si JR. Nakalista ka na po, Just Music. Makipagdikitan na po kayo dyan. Wala pong alis ha, stay lang po sa ating live. Konti lang tayo. Puntahan po si JR. Basta po yung ating mechanics, huwag pong kakalimutan. Sige po, Dacian Family, nakalista ka na po.
konti lang tayo, madali tayo makatapos. Bulagang family. Nagalat shout out to you, Bulagang family. Salamat sa iyo nga patamsak, Ma'am Bulagang. Basta na Bizares Idol. Sa iyong tingin alam ako ay natuloy na. Mga titig mo sa aking nakapighali na. Di ko mapigilang aking nadarama. Salamat sa iyong patamsak, Ma'am Juliet. Pero iyong tingin alam ako Bulagang Farm. Ikaw rin ba yan, Ma'am Juliet, diba? Bulagang Farm, nandiyan mo ito. Bulagang Family Vlogs. Ano yung name? Ikaw diba siya, Ma'am Juliet? alam ako ay natuloy na. Mga titig mo sa aking nakapighali na. Di ko mapigilang aking nadarama. May chimpi ka, girl, may chimpi ka. Pero iyong tingin alam ako ay natuloy na. Mga titig mo sa aking nakapighali na. Di ko mapigilang aking nadarama. May chimpi ka, girl, may chimpi ka. Pakipuntahan mo na po si JR. Si JR, lalaki ba ito o babae? Pero nanay siya. Sandy Oliverio, the best. Ako riyan, baka pwede na sa akin na lang, yeah. Teka naman, hindi pa lang matik na tapos na, yeah. Di ko makitinag ang aking nararamdaman. Sa nasigligan ang chikita na yan, sa kanyang pinatatayuan, yeah. Sa iyong tingin, alam ako ay natuloy na. Mga titig mo sa aking nakapighali na. Di ko mapigilang aking nadarama. May chimpi ka, girl, may chimpi ka, girl. Pakipuntahan po si Ma'am Marie. Northern Summer Mix DJs. Please po, wag natin skip yung mga video nila. Wag natin skip. Panoorin po at least 1 minutes po yung video. Sandy Oliverio. Regular shout out to you, Maridic Sharp. Maridic Sharp, mega love shout out to you. Salamat sa iyong pag-visit. Mamaya na tayo lalapag, Maridic Sharp. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Marie. Nok TV, andito pa ba? Sir Nok TV, paramdam ka po para malapat kita. Nok TV, nandito ka ba?
Nok TV, Nok TV. Nok TV. Wala ba? Northern Summer Mix DJ. Sir Boy. Huwag pong kalimutan mag-comments, dumikit, dumikit. Basta Pizares Idol. Dumikit tayo, dumikit, dumikit. Sunday Oliverio. Sunday Oliverio. The best. Ipuntahan po siya, Sir Boy. Huwag pong puntahan ang sariling bahay. Huwag pong puntahan ang sariling bahay. Ibang bahay po ang puntahan nyo. Hello, kuya. Kasali ka ba? Sige po. Sige kuya, habol ka na dyan. Tatlo na po yung nailapag ko, kuya Ed. Sige po, redesan na kita. Habulin mo kuya yung tatlo po na nailapag ko na. Tatlo po yun. Redesan na kita kuya. Makipagdikitan ka na Kuya Ed. Nilista na po kita.
Pakipuntahan po si Sir Boy. Pakipuntahan po si Sir Boy. 1, 2. Dalawa pa lang ang bumabalik kay Sir Boy. Pagkadikitan po si Sir Boy. Dalawa pa lang bumabalik. Pakipuntahan po si Sir Boy. Shout out to you, Marivic Sharp family vlogs. Thank you. Thank you, Marivic Sharp family vlogs. Hasta la Bizares, Idol. Pinasok and boy, walang tapis. Sadly, Oliverio, the best. Ami TV. Ami TV, salamat sa iyong patangsak. Oliverio, the best. Ami TV. Jong TV official. Wait lang. Ano po yung main mo po, Jong? Jong TV
official, ano po yung main nyo? Main po. Jongs TV official, ano po yung main nyo? Para mailista ko po kayo. Jongs TV official. Yan po ba yung main nyo? Jongs TV official. Main mo ba ito? Pakisagot po. Jongs TV official. Main mo ba ito? Jong TV official, main mo ba ito? Para malista na po kita. Pakisagot, sir. Sir Jong. Jong. Main mo ba ito, Sir Jong? Jong. Hello, Jong. Jong TV. Main mo ba ito? Paramdam, Jong TV. Jong TV official, paramdam po. Basta na Bizares. Main mo ba ito, Sir Jong? Nawala na si Sir Jong. Parang menenggi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan, spaceship, isasakay kita. Parang menenggi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan, spaceship, isasakay kita. Jong. Jong. Yung main lang po ang ipalista nyo, main. Yumakap siya sa akin habang siya'y kinikilig. Kunyari, napipilan ng init kong dala. Napapakalma ka at napapahumol siya. Sabi niya, can I take you back? Ibawan mo pa, bilisan mo pa. Sige pa. Huli ka ba? Kasi kanina sa'kin nagbababa ka. Spekas ka ba? Kasi gusto mong dinidiyaan ka.
puntahan po si Talger. Pakipuntahan po si Talger. Russian family. Hindi ko makita yung bahay mo. Do 30 dozen. Idol. Imperio. Dozen family. Hindi ko makita yung bahay nyo. Ano yan? Dozen family 1. Marami kayong kapangalan, dozen. One dozen. One of the dozen. Pakilapag nga sir yung picture may dahon. Pakilapag na lang sir yung iyong naka ano ka naman, naka jacket. Pakilapag po yung iyong bahay. Dalawang beses. Dozen family. Hindi ko makita, hindi ko ma-search. Pakilapag po ang iyong bahay. Dozen family. Ay, ito nakita ko na 51 subscribers. Nakita ko na po. Nakita ko na po, Dozen family, 51 subscribers.
Dikit-dikit ako sa'yo. Dasen family. Dikit na rin po ako sa inyo. Panoorin po yung video at least 1 minute po, 1 minute. Bago po kayo mag-like, sub, bell all. Mag-comments po ha, huwag mo kalimutan mag-comments. Hello, mega love shout out to you, Rafael TV. Good evening din sa'yo, Rafael TV. Kasali ka po ba? Kahit palista lang po yung gustong sumali. Rafael TV, kasali ka ba? Rafael TV. Ito na po si Dasen TV. Dasen. Pakipuntahan po si Dasen TV. Dasen Family. Boy. Main mo ba yan na Rafael TV? Main mo po ba yan? Rafael TV. Main po. Main po ba yan si Rafael TV? Yan po ba yung menu? Techno Kids. Pa-support naman po. Sige po, makipagdikitan ka na po dyan. Techno Kids TV. Techno Kids. Para mailapag po kita. Makipagdikitan ka na po dyan. Techno Kids. Pagdikitan ka na po dyan, Techno Kids, para po mailapag po kita. Nilista ko na yung Rafael TV Rafael TV, ito yung main mo Main lang po. Scroll down po, scroll down. Scroll down po yung pong mga nilapag ko, sir, yung pong nilapag ko ng mga video, pakidikitan po. Manood at least na 1 minute yung video, panoorin mo kung skip yung video. Then mag-comments po, 10 words pataas. Then lagay po sa dulo ng ating comments. #Joan. Bawal po ang spam comments katulad po ng wow, amazing, keep it up, pabalik sa bahay mo. Mga ganyan po na salita, mga spam word, iwasan po natin. Then likes nyo po and click nyo po yung bell bottom all. Then balik po kayo sa ating live, type nyo po, bagong dikit, yay, lumang dikit, T. Ganun lang po kadali guys. Rafael TV, nakalista ka na.
Nakipagdikitan ka na po, Techno Kids. Sandy Oliverio, the best. O, ganyan po talaga yan. Ganyan po talaga yan. Mamaya-maya po, mag-a-appear din ang mga comments nyo. Marami po yan. Marami po ako nailapag-share. 1, 2, 3, 4, 5. 6 na po, 6. Techno Kids, 6 na po yung nailapag ko. Puntahan po yung lahat po ng nailapag ko, guys, na Techno Kids. Mamaya lalapag ko kayo ulit. Second video. Nakipagdikitan ka na po dyan, Techno Kids. Huwag pong skip yung mga video, ha. Huwag pong skip yung video. Jason family, okay na. Tapos, si Kuya. Pagdikitan ka na dyan, Techno Kids. Please, kita. Lalapag kita. Bye, Kubo noon at ngayon. Gawa sa kawayan. Magandang kabuhayan. Idol. Sandy Oliverio, the best. Pakipuntahan si Kuya Edwin. Techno Kids, paki-type po yung mga mga napupuntahan nyo na mga video. Bigyan niyo pong pangalan kung ano po yung video na yun napuntahan nyo po. Halimbawa po, napuntahan nyo ako, Joan. Lagay niyo po, Joan J, Joan T, Joan J, Bagong Dikit, Joan T, Lumang Dikit. Lagyan niyo po ng pangalan po yung mga Techno Kids. Lagyan mo po ng pangalan yung mga napuntahan mo ng mga bahay. Pangalan po. Ano pong pangalan po napuntahan nyo na? Ganyan po. Halimbawa, Edwin J.
i-mention niyo po yung pangalan, i-mention niyo po yung video na puntahan niyo, anong pangalan po yun. Mag-comment po, huwag mong kalimutan mag-comments. Lagay po sa dulo ng comments niyo, hashtag Joanne. Huwag pong skip yung video. Edwin, Edwin, bagong dikit, lumang dikit, Puntahan po si Kuya Edwin. Dumikit po guys, dumikit. Hasta la Bizares Idol. Pag naligaw po kayo, pagpunta po sa videos, pag naligaw po kayo, type nyo. Search nyo po, Joanne Mary TV, para makabalik po kayo sa live natin.
Tulad ng mundong tumitigil sa pag-ibig ko. Pag-ibig di mapapagod. Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa paghabol. Pag-ibig di may tatapos. Basta na Visares, idol. Pakipuntahan po si Tekna Kids. Basta po makipag-participate po kayo, madali tayo matapos. Sandy Del Imperio, the best. Ay, excuse me. Rafael's TV, si ano pala ito? Si Mama, si Tita. Northern Samar Mix DJs. Hello, may glad sa to you, Pakilab. Pakilab. Sasali ka ba, Pakilab? Nakipagdikitan ka na dyan, Pakilab. Sali ka ba? Basta na Visares, idol. Sasali ka ba, Pakilab? Pakilab, Pakilab. Sali ka, Pakilab. Pakilab. Release na kita. Pakilab, sali ka na. Pakilab, makipagdikitan ka na dyan, Pakilab. Pakilab. Lista na kita, Pakilab. Pakilab, Pakilab. Paramdam ka, makipagdikitan ka na dyan, lalapag kita.
tuloy-tuloy tayo, tuloy-tuloy, para matapos agad. Focus po kayo sa link po namin na baba ko. Pakilab, nasaan ka na? Sali ka na. Makipagdikitan ka na, Pakilab. Pakilab, nandyan ka ba, Pakilab? Pakilab, nandyan ka pa ba? Pakilab, Pakilab. Asan ka na? Nilista na kita. Asan ka na? Paramdam ka? Pakilab. Bits. Maradik bits. Pakilab, Pakilab. Pakipuntahan po si Ma'am Steffi. Steffi, my member. Marivic Sharp and Steffi, member. I-support po yung aking mga member. Malapit na po tayo matapos. Puntahan po si Ma'am Jersey Steffi, balik po agad. Jersey Steffi, tatlo pa lang nandito.
natin siya lalab sa din. Pagkatamsak rate po natin. Review ko lang lagi para sa ganun matutong gumawa ng sige po, ito po yung video na ilalapag. Pang ilang video ito ha, Ma'am Dasen. Yun ba yung ilalapag na video? Ilalapag ko kayo ulit, pangalawang video. Sanang iisipin ako, pagod na ako. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba ako? Gusto ko lang kasi makasigurado. Huwag mo sanang iisipin ako, pagod na ako. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba ako? Gusto ko lang kasi makasigurado. Matagal na panahon na kitang bakit tanungin. May pag-asa ba ko, bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Pero huwag magkano, hindi ako titigil. Kung di ka pa namin Pangalawang video nyo, pangalawang video. Natapos na tayo, pangalawang video. araw-araw kitang dapat mahalin. Araw-araw kita lang. Review. Gawin lahat, pero Pare po hindi na nakahabol kanina, makahabol pa. May puntahan po si JR. kasi yung kapalit, kikis mo sa bahal. Ang kulit-kulit ko, pero mabait naman sa'yo. Sumibig Baby ako po. sa piling kasi Nagalat shout out to you, SSC TV. SSC TV. gusto ko Good evening to you. i-English. Laging bumibili ng babangong mata. SSC TV, good evening. Lahat ang akong ipaglaban. Ikaw ang dahilan, kaya ko nagawa yan. Ang daming nabago sa'kin na hindi ko namamahal. Sumasaya ako ng patikado. Pagdating sa'yo, nagdadagdag ko pa kailangan narating ko. Sundo ka lagi kaso natatakot ako. Sa di ko sigurado kung sasagutin mo ba ako. Huwag mo sanang iisipin ako, pagod na ako. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba ako? Gusto ko lang kasi makasigurado. Matagal na panahon na kitang bakit tanungin. Mapag-asa pa ko, bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bakit sa araw-araw kitang dapat mahalin? Pero huwag magagalit kasi hindi ako titigil. Kung di ka pa namin naman ako mainipin. Di ka kita pipilitin. Tuloy-tuloy ko lang itong gagawin. Kung Araw-araw siyang tamsak. mahalin. Huwag mo
po, tuloy-tuloy tayo, tuloy-tuloy para matapos agad. Ilalap na po kayo uli. Second video. Sige, makipagdikitan ka na dyan. Pakilab. Para mailapag kita. Pakilab. Dikitan mo sila dyan. Lalabat ako. Yeah, research ako. May tapos ka na? Hindi pa. Oh, Sabi sa'yo niya. ano ba napuntahan ko kanina? Nawala ako sa sarili ko. Mawala. Mari. Mawala ang saksakan. Wala ba? Tanggalin mo to, Deo. Ay, si Mari. Ano si Mari? Nalapag ko na ba si Mari? Tapos, sinapin. Pangalawang video. Malapit na tapos na matapos. Basta masin natin. Basta masin. Ayan. Okay. Doon. Ayan, kadami na. Wala po kayong palalampasin na bahay ha. Lahat po dikitan. Pangalawang video po ito. Pangalawang video nyo.
Pakipuntahan po yung pangalawang video ni Sir Boy. Sa gabit araw. Pakilab, nasaan ka na? Lalapag na kita, pakilab. Pakilab. Pakipuntahan si Pakilab. Pakilab, Pakilab. Sa akin po siya ito rin kagagin. Pakipuntahan po si Pakilab. Pakilab, makipagdikitan ka dyan. Sa gabit araw. Tuloy-tuloy lang po tayo para matapos tayo agad. Cooperate lang po, cooperate. Para mabilis. Sunod natin si Arvin, pangalawang video. Pakipuntahan po si Sir Pakilab. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, hello. Pakilab, Pakilab. Bago lang yan. Nasa group ko yan si Pakilab. Babies ko yan. Bago lang yan si Pakilab. Kasukin yan si Pakilab. Bago yan. Newbie, newbie. Tsaka si maraming bago dito. JR, newbie. Techno Kids, newbie. Rafael, newbie. Marami tayong newbie dito. Lablabin nyo sila.
Yung mga monetized channel, wag pong skip yung video, yung ads nila. Yung mga monetized channel na, yung mga malaking channel monetized, wag pong skip yung kanilang ads. Sige po, sige po. Techno Kids. Okay po, sige. Noted. Balik ka po bukas, ha. Bumawi ka po bukas sa Kids, Techno Kids. Malapit na tayo matapos. Review na lang to, review. Pangalawang video. Si Ivy. Pangalawang video na lang to. Lalapag po natin yung mga malapit na tayo matapos. Lalapagan natin yung mga nanay. Mga nanay tatay. Thank you, Techno Kids. Thank you. Sige po. Babi ka na lang po. Sunod. Wala pong alis, ha. Malapit na tayong matapos. Malapit na tayong matapos. Sir Arvin, pangalawang video yan, ha. Pangalawang video. Sige po. Noted po, Just Music. Sige po. Noted po. Maraming salamat po. Maraming salamat, Just Music. At saka kay Techno Kids. Maraming salamat sa inyo. Bawi na lang kayo sa next susunod po. Thank you po. Noted po sa inyong dalawa. Malapit na rin po tayo matapos. Pangalawang video na lang to. Review lang to, review. Katapos na tayo.
Malapit tayo matapos. Last dan tamsak ko si I love habol. Habol ka sa akin, Dasen family. Hindi po tuloy-tuloy tayo tapos mga ano na po to, may mga nanay nyo, nilalapag ko na lang. Sunod po natin si Kaljer, pangalawang video. Kaljer. Harang, harang. Harang si Kaljer. Kilalanin si Meme, ang tilapia girl ng barangay Balari. Tapos na tayo. Tapos na tayo. Pakilab. Andong Marie, thank you too. Pakilab. Matapos na tayo guys, matapos na tayo. Makipag-participate na po. Opo, wag pong skip. Sa mga bago dyan, yung mga malalaki na po yung kanilang subscribers. Paki-support po yung kanilang mga ads. Yan, money na yan si Kaljer. Sino pang money rito? Wag pong skip ang kanilang ads. Money na yan si Kaljer. Kaljer lang yata yung money. Techno Kids. Money na ba si Techno Kids? Kaljer, money na po yan. Wag po ma-skip yung kanyang ads. Pakipuntahan po si Kaljer. Second video.
Ka-adjar muna na yan. Pati ano po, wag mong skip yung kanyang ads. Sandali lang po yan, seconds lang po yun. Naga ha, madali lang. Yan. Pakipuntahan po si Kaljer. Sunod natin si Dacian family. Sino pang hindi nailapag dito? Lahat kayo nailapag ano? Pati puntahan po si Kaljer, matapos na tayo. Tapos na po tayo, tapos na tayo. Oh, second video yan, second video mga nilalapag ko. Mga second video nyo po yan, second video. Puntahan po si Kaljer. Si Dacian. Okay. Konting tiis na lang guys, matapos na tayo. Mga mom and sir, balik ako mamaya kasi matapos na tayo, pakilab. Pakilab, wala nga alis. Matapos na tayo. Wala nga alis, pakilab. Sino bang Dacian. Tapos na po tayo. Tapos na tayo guys. Tintiis na lang.
Pakitang subscribe po si Madam Celia. Pakitang sak po si Madam Celia. Sabihin niyo po Tamsa Crade, hashtag Joan. Tapos na tayo, tapos na tayo. Tapos na tayo. Yay, butike. Tapos na tayo. Makakapagpahinga na din tayo. Hello, mega shout out to you, Bistak in Switzerland, Merly Estrana. Thank you, ma'am, sa iyong pag-visit. Bistak in Switzerland, Merly Estrana. Thank you so much. Thank you so much, madam, sa iyong pag-visit. Bistak. Thank you, ma'am, sa iyong pag-visit, Bistak in Switzerland. Thank you so much, ma'am. Pakipuntahan po siya, Bulagang family. Si Ma'am Juliet. Pakitamsakan po si Ma'am Juliet. Malapit na tayong matapos. Thank you so much, Ma'am Bisdak. Thank you so much. Ito ticket. Ticket. Pakipuntahan si Kuya Ed, pangalawang video.
Si Kuya Ed. Pakipuntahan po si Kuya Ed. Pangalawang video yan. Matapos na tayo. Salamat po sa inyong lahat. Yung mga paiwan lang po yung gustong makakuha ng play all po. Paiwan po. Malapit tayo matapos. Opo, nailapag na po kita, Sir Boy. 2 beses na po. Sir Boy, 2 beses na po kitang nailapag. Lahat po kayo 2 beses kong ilalapag. Malapit na tayong matapos. Tigna 2 beses po kayong ilalapag. Sir Boy, 2 beses na po kitang nailapag, sir. Tapos na po tayo. Matapos na po tayo. Wala na pong alis. Matapos na tayo. Lalapag ko na lang po yung pangalawang video. Tapos na po tayo.
Si Rafael nawala. Rafael TV. Magpaiwan po yung gustong makakuha ng play all po, magpaiwan. Pakipuntahan po si Sir Tekno. Nawala si Rafael. Nawala si Rafael TV. Bye everything. Malapit na tayong matapos. Rafael nawala. Si Rafael nawala, si Pakilab nawala din. Si Pakilab. Si Pakilab. Konting tiis na lang guys. Tapos na tayo. Pakitang subscribe po siya, no? Si Sir Melvin. Naka-on siya, naka-live. Sabihin nyo lang po, #Joan, #Joan. Pakisabi lang po, #grade, #Joan. Pakipuntahan po siya, Sir Melvin, pakitang-subscribe po, naka-live siya ngayon. Sabihin niyo lang po, #Joan. Sir
Sir Melvin. Natapos na tayo guys ha. Natapos na po tayo, wala na pong alis. Ilan na lang ito lalapag ko. Magpaiwan po yung gusto pong makakuha po ng layon. Wala na pong alis. Sila ito na lang, dalawa na lang lalapag ko. Tapos na po tayo. Natapos na tayo guys. Magpaiwan po yung gusto makakuha po ng playo. Dalawa po, dalawa. Okay. Mamaya, Nanay Goals, i-message niyo po ako sa aking messenger. Nanay Goals. I-message niyo po ako mamaya sa aking messenger. Tapusin natin ito para makahabol po tayo sa kay Melvin po, Sir Melvin. May live show siya ngayon. Content na lang guys, mag-lag out na tayo. Mag-lag out. Maraming salamat po sa mga ay nag-off nag-ano na ako. Nag-standby na ako. Nag-standby na ako. Naghang ako.
Ay. Tapos na tayo guys, tapos na tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat ng nakipag-participate. Proceed po tayo. Sino po nga gusto dito na makakuha po ng play all po, type po games. Sino po dito gusto makakuha ng play all po, type games. Last na po yan, last. Ay mag-log out na po tayo, mag-log out. Log out na po tayo. Log out na tayo. Mahina yung ating signal. Ayan. Log out na po tayo, log out. Log out. Log out na tayo guys. Log out tayo, log out. Log out na tayo. Yung po nga gustong sumali sa games. Yung pong gustong sumali sa games, type games po tayo, games. Pagkatapos na po tayo sa log out. Pagkatapos na tayo sa log out, type nyo po games. Tapos na po tayo. Kung natapos po kayo sa log out, type nyo po games. Okay, good night din sa'yo, sir. Paiwan lang po yung gusto makakuha po ng play on. Play all po. Paiwan po, type games po. Game, si Nanay Gol. Sa Sir Javier, 2. Kung natapos po kayo sa log out, yung gustong makakuha po ng play all, type games. Tapos na po tayo guys. Maraming salamat po sa mga nag-participate. Invite ko ulit kayo bukas. Yun po nga, tapos na sa log out, type nyo po games. 3. Sino pa? Sino pong gustong sumali sa games? Kung natapos na po tayo sa log out, type games. Mariondong, 4. Wala na, 4. Si Mariondong, si Nanay Gols, Mariondong, opo, nagano na ako, hindi na po mahina na po yung signal dito. Pero tuloy pa rin tayo, Sir Roger. Stay safe, Arvin. 1, 2, 3, 4. Nanay Goals, Mariondong, Arvin, tsaka si Sir Arger. 4. Okay, kayo pong 4 na naiwan dito.
I-play all ko po kayo. Promise ko po sa inyo yun. I-play all ko po kayo. Si Ka Alger, si Nanay Gols, si Mariondong, Ma'am Marie, tsaka si Sir Arvin, Sir Arger. Apat po kayo na i-play all ko, guys. Apat po kayo. Sir Arvin, Sir Arger, Ma'am Marie, tsaka si Nanay Gols, tsaka si Ma'am Marie. Kayo pong apat na naiwan dito, i-play all ko po kayo. Maraming salamat po sa inyong lahat, guys. Thank you so much. Opo, promise ko po sa inyo. I-play all ko po kayo mamaya. Pag hindi natapos hanggang bukas po magka-play all ako. Okay, Arvin. Pwede ka nang umalis, Arvin. Sige, matulog ka na. Thank you so much, Arvin. Sa inyong lahat, maraming salamat. Good night. Yung mga hindi pa po naantok, pwede po kayong pumunta kay Sir Melvin. Naka po siya ngayon. I-search nyo po, Melvin 12 Vlog. Melvin 12 Vlog po, search nyo. Punta po kayo sa kanya, naka po siya, naka-live. Pwede po kayo mga isda doon. Good night po sa inyong lahat. Thank you, Sir Arjer. Thank you po sa support. Thank you so much. Good night po, good night. Bye-bye. Kayo pong apat, play all ko po kayo ha. Play on. Nanay Gold, sa message nyo po ako. Sa messenger. Hintayin ko po ha. Salamat po. Thank you. Good night sa inyong lahat. Good night. I-message nyo po ako ha, Nanay Gold. Message nyo po ako. Okay po, Sir Arjer. Thank you po. Good night sa inyong lahat. Naghang na po ako, mahina na po yung signal dito. Kayo pong apat, play all po. Play all. Thank you so much. Bye-bye.